Naghahanap ka ba ng mga budget at quality na wireless headset like the Earbuds, true wireless, gaming headset, or kung ano-ano pa na pwede mong gamitin habang ikaw ay nagwo-workout, naggi-gaming, or pamorma natin, or nagmo-mobile games ka mga kapatid natin. So ngayon, meron ako ipapakita sa inyo, ito ang bigay sa atin ng Jlab. So ito ang Play Gaming Wireless Earbuds, Play Gaming Wireless Headset, Jbuds Air Sport, at ang Jbuds Pro. So mga kapatid natin, ang lahat ng ito is budget and quality. So guys, bubuksan natin doon lahat. So, umpisahan natin dito sa Play Gaming Wireless Earbuds. So, nakalagay na kagad dito sa box yung kanyang key main features. Meron siyang 11 hours play of mobile gaming. So, good na good ito sa mga nagmo-mobile games. And compatible din siya sa Xbox, PlayStation, and Nintendo. And syempre mga kapatid natin, meron na siyang Bluetooth. So, sa laman ng box mga kapatid natin, bubungad kaagad sa inyo itong napakalaking pouch na to. So, may branding ito na Jlab. So, napakalaki ng pouch, and sa loob ng pouch mga kapatid, makikita natin dito yung iba't ibang cables at extra L-jar tips. So, available dito mga kapatid natin ng micro USB and a 3.5mm jack para sa ating connector or the auxiliary cord ng ating headphone. And syempre, dito meron siyang control ng volume. Syempre, kulay blue siya, the branding ng Jlab. So aside doon, nandito rin mga kapatid natin ng micro USB and then a USB Type-A para sa kanyang charging. So aside doon, wala na pong laman yung pouch. So itabi na natin yan. So dito na tayo sa wireless earbud. So syempre mga kapatid natin doon ay hindi rin mawawala yung user's manual. So this Jlab Audio Play Gaming Wireless Earbuds ay good siya for gaming. And meron din siyang built-in microphone kung gusto nyo po nga may pag-usap habang kayo naglalaro or yung inyong party chat. And good na good din itong wireless earbuds na to pang daily use. So like what I said kanina mga kapatid natin, ay good ito for gaming. So dahil dyan, gawa ito for the dual gaming on the mobile and console. And kayang-kaya niyang sabayan ng yung paglalaro hanggang 11 hours mga kapatid natin na playing time. So pwede siya sa Xbox, any console, PS4, or syempre mga kapatid sa ating mga smartphone. So these wireless earbuds mga kapatid ay meron siyang 150 mAh and kayang-kayang i-full charge ito within 2 hours and may rapid charge siya na every 10 minutes equivalent yan sa 1 hour playing time. So wow, diba? So simple lang naman to mga kapatid natin kung igagamitin natin, susuot lang natin sa leeg natin and then pwede siyang maging necklace. So meron siyang magnetic dito sa kanyang branding mga kapatid and that's it. So, para na siyang necklace dito. And then, once na gagamitin nyo siya, so that's it. Nakasabit lang siya dito sa ating leeg. Meron itong Bluetooth na 5.0, which is good mga kapatid natin dahil kadalasan, nakikita pa lang natin yan sa mga high-end na mga wireless earphones. At ang nagustuhan ko pa dito, meron itong IP rating na IP55. So, sa mga hindi pa nakakaalam about the IP rating, okay, search nyo na lang po yung IP rating code. Okay, search nyo po yung 55. So, means mga kapatid natin, good ito for dust and then medyo water resistant siya kung gagamitin nyo siya sa pag-gym, okay, para sa inyong pawis, mga kapatid. Pero syempre guys, wag pong ilulubog ng sobrang lalim. So siguro mabasa po, pwede pa, pero malubog mga kapatid, ibang usapan na yon. And may average weight ito mga kapatid natin ng 26 grams. So, sobrang gaan mga kapatid. So kahit sabit natin siya na matagal sa ating leeg, hindi po kayo mga ngawin. Grabe mga kapatid natin, sobrang tagal yung gagamitin to. 11 hours mga kapatid, for sure. Durog na yung mata mo sa kakalaro. And last mga kapatid natin, pag in-standby naman ito, aabot ito hanggang 150 hours. So dito sa kanyang right side mga kapatid natin, makikita natin yung kanyang main control center. So dito sa main control center niya mga kapatid natin, makikita nyo po dito yung volume up and then volume down and then syempre mga kapatid, yung middle or the enter or the end call or the accept call. Nandito nga yung ating micro USB. So kung mapapansin natin mga kapatid natin, it's rubberized kasi nga mga kapatid natin, this is IP55. Sure na sure you guys na hindi ito basta-basta papasukan ng tubig kung kayo ay nagja-jogging ng umaambon or sobrang lakas ninyo magpawis. Sobrang sulit na netong Jlab's Play Gaming Wireless Earbuds. So, ang presyo nito mga kapatid natin sa kanilang store dyan sa Shopee, it's 2,393 pesos. Pwede pang bumaba yan, alam nyo na guys, pag may mga Shopee sale. So next naman natin guys, ito naman yung Jlab Play Gaming Wireless Headset. So guys, actually medyo same ito dun sa una nating pinakita, ang pinagkaiba lang nila, that's the earbuds. Ito naman guys, it's a headset. So dito pa lang sa box mga kapatid, kita na po natin dito yung kanyang main features. Meron itong 22 hours na playing time for mobile gaming. So kanina 11 hours, so ito 22 hours. So grabe mga kapatid natin ng Jlab, no? Pagdating nila sa mga battery. Guys, isa yan sa pinaka-importante sa mga wireless. Ang pangit naman, wireless ka nga, ang bilis naman malobat, wala rin, di ba? So once you open this mga kapatid natin,
bubungad sa inyo yung napakalaki na naman dito na pouch. So guys, ito yung sinabi ko na parang empanada, di ba guys? So pero social siya, no? And then mga kapatid natin, meron siyang handle. If gusto mo maglakad guys, ayan lang, dala-dala mo lang siya kung saan mo gusto. And syempre mga kapatid, meron ding user's manual, same lang nang nakalagay dun sa ating box. And then guys, etong headphone na to or this headset ay meron siyang application. Ito nga yung Jlab Audio Plus Burn-in Tools. So guys, available yan sa Android and iOS. Ito na po kaagad yung ating headphone. So nafo-fold po yung ating left and right dito na ear. And guys, yung kanyang headband dito is may branding ng Jlab. So may stitches siya na blue. So guys, hindi talaga nawawala dito yung kulay ng Jlab mga kapatid. And syempre sa loob ng ear mga kapatid is kulay blue rin. Even the wires guys is kulay blue. So tabi na muna natin to. So nandito rin po yung kanyang auxiliary cord. So guys, this cord mga kapatid, it's a USB micro mga kapatid natin papunta sa USB-A. And syempre meron din itong rocker volume mga kapatid natin or yung kanyang volume scroll wheel. So pwede itong gamitin guys kung gagamitin nyo siya as a PC or desktop headphone. Kasi nga mga kapatid natin, this is a gaming headphone. Pero syempre mga kapatid natin, pwede rin siyang i-wireless or true Bluetooth connection. So meron itong 5.0 pagdating sa kanyang Bluetooth, which is good na naman mga kapatid natin kasi sumasabay sa technology si Jlab. So isa sa features na itong headphone na to mga kapatid natin ay yung kanyang retractable boom microphone. So ito siya mga kapatid natin, makikita nyo siya dito sa right side na itong headset na to, and then guys, hahatakin nyo lang siya. That's it. Kita nyo yun guys, that's the microphone. Ayan guys, so isa yan sa key main features na itong headphone na to. And syempre mga kapatid natin, like what I said kanina sa earbuds, good din na ito for daily use. So pwede mo itong gamitin sa labas or mag-jogging ka guys, po pwede rin naman. Pero kasi pag nag-jogging ka guys, medyo mainit yung ganitong mga headphone kesa sa mga in-ear na headphone. Para naman sa kanyang air cushion dito mga kapatid natin, hindi naman po ganon kainit guys and malambot siya. Medyo comfy naman siyang gamitin, okay? And then magaan siya dahil meron lang itong average weight na 150 grams. So guys, not bad na for sa isang gaming headset. So meron itong headphone battery na 400 mAh at ang kanyang headphone charging time is 3 hours, and meron din syempre ang rapid charge na 10 minutes charging equivalent to 1 hour of playing time. So wow guys, diba? Kung hindi nyo man siya ma-full charge guys, every 10 minutes mga kapatid, equivalent ng 1 hour na ng playing time yun. So yung kanya namang standby mode mga kapatid natin is 400 hours guys. Ilang hours yun guys. So means hindi to basta-basta mabilis malubat. So makikita natin dito sa right side mga kapatid natin, meron siyang volume rocker. So syempre hindi mawawala yan, kailangan natin yan sa isang mga headphone. And then mga kapatid natin, meron ditong isang button na maraming purpose. So pag hinold natin siya, magiging pairing button siya. So ito na rin yung magsisilbing power button niya. At syempre mga kapatid, ito na rin yung button na pwedeng mag-answer and then mag-end call or activating Siri or Google Assistant para sa inyong mga smartphone. So this headset mga kapatid, in-improve po yung sound quality nito for gaming. In-increase po ang mid and high frequency nito para sa clear chat guys, and syempre sa special awareness guys. Example, the footstep mga kapatid natin or the firing ng mga barrel guys. Para syempre mga kapatid, ma-feel ninyo yung inyong nilalaro. Kung gagamitin nyo naman sa music mga kapatid natin, syempre naka-enhance din po ito and naka-amplified ang vocals. So wow mga kapatid natin, para dito sa budget wireless headset na to ng Jlab. So ang presyo na ito mga kapatid natin ay parehas lang ng presyo nung kanyang earbuds. Yung una kong pinakita mga kapatid natin, it's 2,393 pesos, and nandyan na rin po sa description box. So next natin mga kapatid, isa to sa mga favorite na binigay sa akin ng Jlab guys. This is the Earbuds Air Sports mga kapatid natin. So, sa mga hindi nakakalam guys, bakit true wireless? So pag sinabing true wireless mga kapatid natin, ito po yung itsura niya. May ganito siya guys, okay? So yan, true wireless po yung ibig sabihin dyan. So mga kapatid natin, once nabuksan na po natin yung box na to, wala naman na pong ibang nakalagay, okay? So meron dito guys, balikan natin yung key main features niya. Meron siyang 40 hours mga kapatid ng playing time. Grabe talaga ang Jlab pagdating sa battery capacity ng mga wireless headset. Mas marami na tong features kumpara doon sa napakita natin na dalawa kanina. Pero mamaya na yon, puntahan muna natin yung mga laman ng box. So syempre guys, sa laman ng box guys, hindi mawawala yung user's manual. So tabi na natin yung box. So ngayon mga kapatid natin, dito sa Jlab na lagayan niya, nandito po yung mga extra ear gel tips mga kapatid natin. Nandiyan po yung small, large, and then XL. It's up to you na guys kung ano yung size ng tenga mo. Kahit sinlaki ng elepante yung tenga mo po, pwede dito sa Jlabs guys, kasi available lahat ng sizes ng ear gel tips
Biro lang mga kapatid natin. Okay, balik tayo dito. So dito mga kapatid natin si Jlab Air Sports is available dito ang kulay black. Pero guys, ang request ko is kulay white. So once nabuksan natin siya mga kapatid, ayan, napakaganda, napakalinis guys. And meron siya ditong tatlong bar mga kapatid natin or tatlong LED para makita natin kung ilang bars ba yung ating natitira for the battery charging. And syempre mga kapatid, it's a magnetic case. So kahit po tanggalin natin dito yung mismong earbuds guys, nagmamagnet po siya once na ibabalik natin. Once you close it mga kapatid natin, makikita nyo po na nag-charge po dito at magiging kulay blue po dito yung ating LED. And syempre sa likod guys, ito lang yung nakita kong downside niya dito, pero hindi naman na ganun ka big deal guys. Kasi mga kapatid natin, marami naman akong power adapter. Pwede rin ito sa ating mga PC mga kapatid, ikakabit nyo lang siya. So parang lumalabas mga kapatid natin na USB Type A to. Maganda na rin to para hindi natin mawala, di ba? Nandiyan na siya, connected na siya dito. So hindi mawawala dito yung branding ng Jlab, and syempre dito rin sa kanilang earbuds, napakaganda. May branding, and this mga kapatid natin, meron naman siyang ear hook. Simple lang yan guys, i-hook mo lang na ganyan, and that's it. Ang pogi niya, di ba guys? Parang si Boss Lucio, pogi. So mga kapatid natin, this Air Sports is sweat proof. Good na ito sa mga tumatakbo na naman, o sa mga nag-gym, or sobrang lakas magpawis, or nagja-jogging nang umuulan. Mga kapatid natin, pwede ito. Or kung nagsisende ka bang umuulan, pwede sa itong True Wireless Air Sport. Dahil meron itong IP66. So meron din siyang features mga kapatid natin na auto connect, auto on. So syempre mga kapatid, once na nakakonect na to sa inyong mga smartphone or any device, once na nag-turn on siya or kunin nyo, automatic na pong magko-connect siya. Pero mga kapatid natin, kailangan po yung right side ang kailangan ninyong laging gamitin. Or hindi po pwedeng mawala. Dahil nandun sa right side niya yung pinaka-main na Bluetooth guys. O yung pinanggagalingan ng control netong Air Sports. So this Air Sports, in-improve din nila dito yung audio calling. So guys, kung may kausap kayo, good na good din itong Air Sports. So ito mga kapatid natin yung mga nagustuhan ko dito, yung susunod kong sasabihin. Ito nga yung Be Aware. Normally mga kapatid natin, itong Be Aware nakikita lang natin sa mga high-end na earbuds. Habang ginagamit mo ito, kahit nakikinig ka ng music, kahit ikaw ay tumatakbo, pwede mong marinig yung mga nasa paligid mo. Like yung mga sasakyan, okay, may mga aso, baka bigla na lang kagatin ng aso, di ba? And malaking bagay yon para sa akin pagdating sa mga ganitong wireless earbuds. And also mga kapatid natin, this Air Sports meron siyang tatlong equalizer mode. Ito nga yung tinatawag nilang EQ3 sound. So meron itong Jlab Signature, Balance, and Bass Boost mode. So mga kapatid natin, grabe. So mahilig ka EDM music dyan guys, go for the Bass Boost. Boom, boom, boom. Party ka mga kapatid natin, di ba? So kung gusto mo naman ng balance guys, more on vocals ka, go for the balance. Pero guys, maganda po yung Jlab Signature pagdating sa mga vocals. So ang battery life nito mga kapatid natin, each earbuds meron pong 6 hours of playing time. At para naman sa kanyang case, meron itong 34 hours mga kapatid natin. So, sobra guys. Sobra pa sa isang araw. Sulit na sulit ito pang travel. And para naman sa kanyang charging time, meron itong 1.5 hours lang. Full charge na siya. At syempre, may rapid charge din ito na every 15 minutes of charging, equivalent to 1 hour playing time. So guys, napakaganda ng mga features ng Jlab, no? Meron silang rapid charging. If ever na hindi mo mapu-full charge yung mga headphone nila, good na good pa rin guys. Kayang-kaya pa rin tapusin yung mga project mo, or gaming, or anything mga kapatid. Pati pag-gym mo, pwede na, di ba? So, syempre mga kapatid natin, ang version ng Bluetooth nito is version 5. And meron itong range na up to 30 feet. So, mga kapatid natin, example, lumayo kayo dito sa kanyang case, mga kapatid natin, ng 30 feet, okay pa rin, connected pa rin. Or dun sa inyong device, mga kapatid natin, lumayo kayo ng 30 feet, connected pa rin. And para naman sa kanyang weight, each earbuds, mga kapatid natin, merong 8 grams. And para sa kanyang charging case naman, merong 75 grams. So, ang presyo nito, dyan sa Shopee, it's 3,368 pesos. Not bad na for the budget True Wireless. So, ang last natin mga kapatid, this is the J-Buds Pro. Pinakamura dito sa lahat ng papakita ko sa inyong product. Key main features niya, meron siyang 10 hours battery life. So, this wireless mga kapatid natin, merong signature earbuds ng Jlab. So, inside the box mga kapatid natin, ito lang po yung makita natin lagayan. Okay, maliit lang. And then, syempre, user's manual, hindi mawawala yan. And then, merong maliit na plastic dito na ziplock. Okay, meron nitong cord. Syempre, USB micro and then a USB-A para sa kanyang charging. At syempre, may sticker dito ng Jlab. Ba't yung tatlo walang sticker ng Jlab? Ito, meron. So, syempre, mga kapatid natin, nandito rin po yung mga extra ear gel tips, mga kapatid. And puntahan na natin itong mismong headphone or the headset, guys, or earbuds. So, minsan, naguguluhan na rin ako, guys. The earbuds, headset, pare-pares lang naman silang sa tenga, di ba? So, napansin ko agad dito, mga kapatid natin, na meron siyang lock dito. If ever na nahahabaan kayo pag nilagay nyo siya sa leeg,
So, pwede nyo siyang liitan. Not unlike sa mga ibang earbuds, mga kapatid, pwede nyo pong pagdikitin, guys, para mag-necklace or mag-lock siya, guys. Hindi siya basta-basta mahulog sa inyo. Pero ito, mga kapatid natin, wala. So, maliit lang siya, mga kapatid natin. So, simple lang naman siyang gamitin, mga kapatid. Ganyan lang, that's it. And then, yeah, okay na. Gamit na siya agad. So, meron itong features na crystal clear sound. Meron din itong universal control. At syempre guys, hindi ito papahuli pagdating sa mga equalizer. Dahil meron din itong EQ3 sound or tatlong klase ng equalizer. Ito na nga yung kanilang Jlab signature, mga kapatid, at the balance and the bass boost mode. Para naman sa kanyang controls, mga kapatid, makikita nyo po dito na meron siyang volume rocker and then syempre a center button para sa end call, guys, or sa pairing. And syempre guys, pag gusto ninyong babaan yung ayaw na nyong kausap, pwede nyo nga siyang gamitin sa call. So means, mga kapatid, meron siyang microphone. So meron siyang 100 mAh battery capacity. And para naman sa kanyang charging time, meron itong 1.5 hours lang, full charge na. And syempre, hindi mawawala dito yung rapid charging ni Jlab. 10 minutes charging equivalent to 1 hour playing time. So, wow, di ba? And para sa kanyang standby mode, mga kapatid natin, pwedeng umabot ito up to 150 hours. So, meron itong average weight, mga kapatid natin, ng 11.3 grams. And syempre, mga kapatid, meron itong IP rating na IP55. Para sa akin, mga kapatid natin, sulit na tong earbuds na to. Kung gusto ko lang naman mag-jogging, di ba, mga kapatid natin, or mag-gym. Para sa akin, mga kapatid, good na to. Lalong-lalo na, mga kapatid, pag nalaman ninyo ang presyo nito. So, ang presyo nito sa kanilang Shopee store, mga kapatid natin, it's 893 pesos lang. So, guys, murang-mura na siya para sa mga features na nasabi ko sa inyo. And, mga kapatid natin, meron pa siyang mga equalizer. So, grabe yung bigay sa atin dito ng Jlab. So, gusto ko lang po muna magpasalamat sa Onward PH at syempre sa Jlab Audio. So, yun, kung may mga nagustuhan kayo sa mga pinakita kong product, as always, nasa description box lang po yung link, mga kapatid, para hindi na po kayo maligaw. And guys, syempre, wag na wag ninyong kakalimutan mag-like, share, comment, and subscribe kung gusto niyo pa makakita ng mga gantong content, mga kapatid natin. Maraming salamat, guys. Road to 100k na po tayo. So again, mga kapatid natin, I'm Lucio Teves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!